So what's up mga kumagay, baka ng inyong online judge lang iba kundi judge Janan. Okay guys, last battle na re-reviewin natin sa bracket B at starting December 11, second round na tayo ng tournament. So sala na no, kahit pa paano nakas ano na, sala na yung mga battle na battle MC na lumusot no. So ito na. So kung may mga battle kayo dito sa first round na gustong ma-review, pwede nyo i-check sa channel natin which uploaded na yon guys. Simula sa bracket A, yung apat doon, tapos yung bracket B, yung tatlo doon is uploaded na. At ito yung pang-apat, ito yung huling battle na re-review natin dito sa bracket B. At para sa akin, ito yung may pinakamagandang, ito yung pinakamagandang match-up for me, no? Kasi Plasma, alam naman natin na finalist si Plasma sa Isa Buhay 2016, which is yung kalaban niya, walang iba kundi si Looney. Tapos Mot na super rookie that nung taon na to no, 4-0 si Mot dito. So super rookie versus finalist ng Isa Buhay 2016 no. So sa story no, maganda kasi itatapat mo agad yung super rookie na si Mot doon sa finalist ng Isa Buhay no. So ang ganda lang ng matchup na to para sa akin. So wag natin patagalin to. Plasma versus Mot, umpisa na natin to. Let's go. Mot. Yo, let's go. Game. Baymax. Baymax. Isa Buhay, kamusta? Nauna na yung ibang laban, may umabantit na alis. Na bago na yung huling listahan, pero ako ang naatasang magbura ng finalist na namiss agad tong turno. So, ayun, umpisa pa lang may laro na agad siya doon. Doon about sa huling listahan, finalist, no? Ang angas noon para sa akin. Ang naatasang magbura ng finalist na namiss agad tong tournament. Kala mo hanggang finals ka ulit pag nagkataon. Pwes magmumukha ngang mabilis mo tong namiss. Total, maaga ka namang papalpak ngayon. Pero sir, arik ba't ganun? Gusto kong katapat, idol, tipong Glock 9 yung katumbas. Kaso mukha ngang hindi mo nadinig. Binigay mo si Jay Durias. Okay, so sa mga fan ni Glock 9 dyan, nakatulad ko na si Glock 9 talaga ang pinaka nagmulat sa akin sa pagdating sa rap songs no. So ayun yung bara ni Mot doon na malag Glock 9 pero mukhang hindi mo nadinig, binigay mo Jay Durias no. May kanta kasi si Glock 9 tsaka si Jay Durias ng South Border na ang title is Hindi Mo Nadinig Na. So sa mga fan ni Glock 9 dyan, pwede nyo pakinggan yon, or kung hindi naman, pakinggan nyo rin no, syempre yun, sinasoundtrip ko pa rin yan hanggang ngayon no. Ganda nun, maganda yung kwento nung title, yung ano yung kanta na yun no. So check it out. Idol, tipong Glock 9 yung katumbas. Kaso mukha ngang hindi mo nadinig. Binigay mo si Jay Durias. Oo, mukhang Bruce Scott malakas. Pero pag may inuman ng ilustrado, malaabugado ka lang plus. Kasi ikaw yung tagabuhat ng case na sumusunod lang sa batas. Oo, batukan! Sa laking tao mong yan, di mo ko kaya. Ganda rin ang laro ni Mot doon, no? Na abogado kasi nagdadala ng case na sumusunod sa batas no. Kung hihimayin mo yon, double meaning yon na case ng mga ng beer ng ganoon tapos batas na si batas no. So ayos yung laro niya doon, ang galing. Kabuhat ng case na sumusunod lang sa batas. Oo, batukan sa laking tao mong yan, di mo ko kayang takutin. Mahilig ka pa man tawag ng chong, eh ikaw lang naman tong mukhang chuhin. Di ba gusto mo ng underground daturing, ayaw mong namumukaan ka? Aba, di na ako nagduda pa. Ganyan talaga pag may mukha ka naman pero wala man lang makapagsabing may itsura ka. Pero kay K-Jap, sabi niya, habulin daw siya ng mga kolehiyala. Kolehiyala? Mahiya ka nga tulig. Kaya pala yung mga high school na dalaga pumabor na sa K-12. Gago. At kung tanda nyo, Looney said, first sex daw nito sa susunod pang taon. Dahil 2017 na ngayon, official na nga siyang nagkaroon. Pero kahit unang beses niya pa lang, kunwari may alam,
Dahan-dahan pa kong maghubad ng pantalon. Tinanong siya nung babae, alam mo ba yung muscle control? Si Plasma, gumanon ganun. Sige, isipin yung invento ko lang yon. Bakit? In reality, magugustuhan ba to? Sa itsura mong yan, Diyos ko, kung may tumawag man sa yung baby, malamang nalimutan lang yung O. Kasi nga, baboy! Sige, bastusan na to. Kahit lirikal o pisikalan, mga biro o ipangbalyahan, nakakasakit tong katawanan mo kang. Iniisip mo rin yatang di kita makakayanan. Best, iniisip mo rin yatang di kita makakayanan. Ngayon dala ko ang kamatayan mong hindi inaasahan. Tutal sinabi mong sa pagpatay eh masakit pagdahan-dahan. Ngayon malalaman mong mas masakit ang pagpanaw kung biglaan. At wala akong balak na manahan o panatilihin ka pa sa mga alaala ko. Pero pinapangako ko sa iyong magtatanda ka ngayon sa mas bata pa sa iyo. Ang bigat talaga pag ano nyo guys no pag bumara talaga si Mot, ano talaga eh, papakinggan at papakinggan mo talaga kasi lahat ng mga linya na binibitawan niya is konektado talaga sa next na line. Tapos kapag sumuntok pa talaga yung pinaka punch, yung mga pinaka, yung pinaka punchline niya or pinaka haymaker niya, sobrang solid at sobrang effective no. Kaya kailangan mo tahimik ka lang, pakinggan mo lang, intindihin mo. Ganun talaga bumana to si Simot. Ay, na grabe. So, yun. Wala kong... sobrang ganda. Sobrang well-constructed. Ang ganda nung setup. Ang ganda nung punches. Ang ganda nung punchline. Ang bigat nung punto. Wala na akong ibang sasabihin dun eh. Sobrang perfect talaga kapag, ano, kapag nag-construct si Simot eh. Para sa akin, no. I'm not being biased, no. I'm not being biased kasi dahil sa idol si Mot, no. Lagi ko naman sinasabi sa inyo yan. Idol man kita o hindi, pinapakinggan man kita o hindi. Gusto ko maging patas dito sa channel natin, no. So ayun, I'm not being biased pero Mot na sobrang well constructed talaga pag nagsulat, no. Alam mo yung disiplina niya sa pagsusulat na tsaka pulido. Ayun, yun yung pinaka right term. Sobrang pulido na pagkakagawa, no. Ang lakas nun. Ang lakas ng round 1 ni Mot. And actually, feeling ko hindi pa nga yun yung todo ni Mot eh. No, hindi pa yun yung todo. Alam ko may mga parating pa na linya dito na malakas. Pero so far, yung ginawa ni Mot, na, solid na yun. So, tignan natin kung may pantapat si Plasma dun. Yo! Kalaban ko ang isa sa mga bagong idol ng madla. Aking taktika, ugaling Pinoy, na yung umangat ka na, hihilain kita pababa. Pinag-aralan mong mabuti ang laro upang maging respetado sa pag-rap. Mga una mong laban ang nagsilbing pagsusuri at ikay pasado sa lahat. Ito ang iyong final exam. Ako yung gurong nananakit pag nagagalit ng sagad. Isa kang masipag na estudyante dahil pag sinapak kita at in armbar, ikay mag-sasubmit agad. Pero kulang sa akin ang mag-gulpe. Submit agad, no? So, double meaning yung submit na magpasa, tsaka submit na magta-top out. Yun. Kaya gagawin kitang bangkay. Katumbas to ng pelikulang horror. Bitin ang eksena pag walang namamatay. Itatali kita sa silya. Sabay dadadda rin ng saksak ang iyong artery. Mapupuno ng dugo mo yung upuan parang political dynasty. Matagal lang mahusay sa brutalan to. Ituring mo ako na OG. Yung katawan mong wala ng buhay, kakatayin ko. Mas masaya pag mas gory. Mga putol mong daliri, lalagyan ko ng tobacco. Gagamitin kong yosi. Pugot mong ulo, aking hahawakan. Bibitawan at sisipain parang goalie. Kaya dapat lang na matakot ka. Kasi ako'y bumabawi sa pagkatalo. Nung huling ahon, nagpakita ng lakas kahit binastos ng mga tao. Pumanaw na ako nung finals. Kinumpirma ng mga hurado. Oo, namatay ako nun pero nakalimutang isarado yung kabaong. At sa akin pagbabalik, masasaksihan niyo pumaslang na walang sablay. Naging halimaw nung nabuhay ulit. Ako yung eksperimento ni Frankenstein. Malas mo at ikaw ay sumabay sa isang veterano na sa letra. Mga patalim ko'y nakabantay sa bawat galaw mo sa eksena. Saludo ko sa lahat ng kanyang tagumpay. Pero pag ang respeto'y di binigay, asahan niyo na susugod to. Hindi lang yung kasikatan mo, pati mga kutsilyo ko ang aabot sa ulo mo. Isa na naman rookie ang aking bibinyagan. Dapat naghanda ka na boy, pero imbis na sa tubig, ibababad kita sa dagat-dagatang apoy. Okay, round 1 ni Plasma para sa akin. Ano yun? Average yun para sa akin. Tumatama naman kay Mot yung mga mensahe niya, yung mga punches niya. Okay yun.
pero siguro sa effectivity ng lines, yung pagkakaroon ng aggression or ng haymaker, doon nagkulang si Plasma, no? Para sa akin, okay yung energy niya, eh, no? Malakas eh. Parang kumbaga yung energy niya, yung pagiging agresibo niya is hindi nagko-complement doon sa returns niya na ganun lang, no? Ang ganda nung energy ni Plasma kasi syempre galing nga siya sa finals, no? So feeling ko yung finals appearance niya ng 2016 is nadala niya pa dito sa round 1 ng 2017 sa buhay. So yung energy niya, yung pag-deliver niya, yung pag-perform niya is para sa akin sobrang angas noon, pero hindi nga nag-complement yung swag niya, yung performance niya dun sa returns niya. Medyo nagkulang kasi. Nagkulang sa malulakas na suntok, no? Haymakers kung tawagin, no? Kulang sa haymakers si Plasma, pero overall, ang ganda nung appearance niya, ang ganda ng delivery niya. Kulang lang talaga sa sunod-sunod sa suntok, no? Si Mot, alam naman natin, tangina, sobrang naging effective talaga yung mga lines niya, yung mga bars niya, yung mga punto niya is para kay Plasma lang talaga. So, para sa akin, sa performance, lamang na lamang si Mot doon. Sa delivery, Mot din yon. Aggression, aggressive, effectivity ng lines, haymakers, punches, lamang si Mot doon. So, I'll give it Mot sa score na 9.8. 9 muna, okay? 9 muna kasi sabi ko nga, feeling ko hindi pa tumutodo si Mot dito. May hinahanap pa akong Mot na susunod-sunod yung mga haymakers o suntok. So, tignan natin sa rounds 2 and 3, baka makita natin yon. Pero so far, sa round 1, 9.8 muna in favor of Mot. Puro invento game. Maraming babaeng pumipisil dyan. Yan ang tanggol niya sa ilong niya na malapad. Pero naisip ko lang kagad, anong pisil? Mali ka ng tawag, baka lamas, kasi sa laki niyan malamang gamit buong palad. Pero kahit pangit, ayos lang, may pera naman daw, kaya panatag. Ulol, pagdating sa chicks, para ka pa rin si Righteous One, ang hirap mong ilakad. Pero galit yan sa realidad at kapangitan ng buhay na miserable. Pero lumaki sa marangyang buhay, hindi ka tunay sa napili mong imahe. Gusto mo magmukhang demonyo at salbahe? Malaki ilong tapos higante? Makubad ka pa naman pag nagkasungay ka pa niyan, ang labas mo, elepante! Pero pag mamalaki niyang sabi, siya'y open-minded daw sa music. Pero balimbing yung datingan. Eh madalas ka lang naman sa mga album launch, kasi kala mo may tanghalian. Hindi ka dapat pamarisan, huwag ka nang magpakaguro. Kung ang mga bara mo ay aral, dapat ngang nasa'yo ang turo. Tulad nung sabi mo kay Luni, kailangan niya pa ng pan sa battle. Linya mong yan, pakisubo. Eh ikaw nga tong mistulang gumamit ng pan, kasi lahat ng panalo mo luto. Okay, Plus, ang daming minalas, hindi na isahan to. Lakas daw kumain ng swerte, kaya pala ang laki ng tiyan mo. At kung ikaw nga si Harambe, Swerte, tapos laki, no? Okay yun, laro niya dun. Swerte, kaya pala ang laki ng tiyan mo. At kung ikaw nga si Harambe, talaga palang delikado, lagay ko. Pero ito'y sakto lang sa kwento na may batang dahilan ng pagkamatay mo. Kaya baliwala, mga lines mo, kahit may sindak pa nakasama. Mga linya mong dala, puro pormang amba, parang manggas lang ni Ilaya. Ako real talk, pag bumara, marara, nasan mong sakit? Ngayong gabi, nakatakda na, kasi nung araw ka lang magaling. Di ba ganyan pag matanda na? Kaya nerdong gurang tanggapin mo. Hindi ka henyo sa mga paningin ko. Kahit sa literal na material, di naman malabalakid yung sinasalamin mo. Niwala kang ang halaga sa liga na to. Walang nagmamahal sa'yo. Masakit mang ihayag. Oo, sa flip top, ikaw yung binaliktad na balakid. Kasi tong buong liga, di ka lab. Tang ina, 6 years ago yung battle na to, pero yung bara ni Mot doon about dun sa hindi balaki yung sinasalamin mo, ikaw yung binaliktad na balakid kasi di ka lab, sobrang tumatak pa rin talaga sa akin yun, no? So ano pa rin talaga, sobrang effective nung line na yun. Hanggang ngayon nasasabayan mo kung ano yung next na linya. Na ako personally, no, sinabayan ko 'yon. Actually, hindi ko lang talaga binosesan kasi maririnig dito sa mic. Pero 'yun. Nahalala ko yung bar na to, tangina. Grabe, 6 years ago, pero yung pagka
tatak ng linya ni Mott doon. Wala, sobrang classic. Kaya di baling mawala ka na, Brad, ni isa walang affected. Kasi ikaw yung klase na magugustuhan lang kapag suspended. Nagpapanggap ang may dementia, ano, para insane ka. Ako porsigido at elated, kaya panistong plasma na demented sa batang motivated. Ano, sakit sa ulo ng mot? Sakit sa ulo ng mot talaga, pre. Ang lakas to, ang lakas. Second half ni mot, alam mo yon, parang nag-switch agad ng gear. From second gear to, sabi natin, nag-fourth gear agad eh. Ganon kabilis yung switch niya. Pagdating ng second half, wala na, no words can explain dun sa ginawa ni Mott dun sa round 2. Kasi kung yung round 1, na-explain ko pa ng maayos na medyo may nahanap pa ako. Dito sa round 2 kasi nakita ko na eh, yung mga dikit-dikit na, hindi naman siya sobrang dikit-dikit, pero nagkaroon ng sunod-sunod na mabibigat na linya si Mott. And para sa akin, sobrang galing ng pagkakagawa ni Mott dun. So sobrang effective nun. Malakas yun, mabigat yun. Okay, plasma. No! So mahusay ka daw sa bars. Pero para sa akin, kulang ka pa sa talento. Ginagamit mo mga reference sa ibang MCs, pinapalitan mo lang yung konteksto. Yung choke na choke na wordplay mo kay Onax, wa-epek chong, narinig ko na yan kay Shernan nung Buelta Balentong. Pati yung asong ulol na punchline, kahit pinalakpakan ng mga tao, walang dating. Nung Grain Assault 6, ginamit na yan ni Romano. At yung mali ng kinoronahan, Miss Colombia reference, yan ay gasgas na pyesa. Pakusga na ito, panuurin nyo. Binanat na yan ni Sak kay Krega. Kaya kahit bars niya may puwersa, alam kong wak ang mga na-spit niya. Kantotero ka ng pokpok, ang hilig mong bumanat ng gamit na. At sabi mo kay Lanceta na para siyang nakalunok ng vibrator na naka-on. Oo, love trip, pero ako'y na-bad trip sa bara mo na yon. Basahin nyo yung mga comments sa Lanceta versus Range upang makita nyo yung may pinakamaraming thumbs up, doon nang galing yung linya mo. Hindi na nga original. Tapos kinuha pa sa mangmang na kritiko. Wala kang sariling opinion para mga troll lang politiko. At tignan mo naman yung itsura mo. Mukha kang bata na dugyot. Nung Royal Rumble, meron ka pang pink na tuwalya sa likod. Tigilan mo na ang pag-aagas. Okay, so sa mga hindi pa nakapanood, no, na-review ko na yun, guys. No? So baka may mag-request kasi ng Royal Rumble nila Lanceta, nila Cripply, ni Dilim, tsaka ni Mott. Sino pa ba yung isa? Batang Rebelde ata yung isa. No, so yan, na-review ko na yun. Huwag nyo na i-request. Pwede nyo i-check yun sa channel ko. Yan. Yun, may bimpo sa likod siya na doon si Mott doon. Pero yung Royal Rumble kasi sa pagkakalim ko, hindi siya counted sa win-loss record. No? So, ayun. Masyado kang malamya sa gera. Sobrang lambot mo. Dapat pangalan mo lang ay Mott Sarela. Sa pisikalan, ako'y rekta. Bawat sapak sa pool, isang uppercut, mawawala yung baby face mo para kang nag-mature. Tapos sunod-sunod na tuhod sa iyong tadyang. Galing. May bahabol pa na backfist. Durugan tag- Gusto ko yun. Yung para kang mawala yung baby face mo para ka parang nag-mature. Solid na linya yan para sa akin. Alan, ako'y rekta. Bawat sapak sa pool, isang uppercut, mawawala yung baby face mo para kang nag-mature. Tapos sunod-sunod na tuhod sa iyong tadyang. May pahabol pa na backfist. Durugan tagiliran mo, magiging baby back ribs. Sabay leg lock. Ilang segundo, mababali agad ang paa. Kahit pa mag-baby steps, tiyak hindi ka na makakalakad pa. Ikaw si CM Punk. Puro hype na nakapasok sa organisasyon. Kaso nag- CM Punk sa UFC. UFC yun eh. Mukha ka lang sanggol nung tinapat sa tunay na kompetisyon. Sana sinulit mo na yung fame. Dito na magtatapos sa mabilis mo na karir. 2016, ikaw ang rookie na yung taon. Ikaw ang biktima sa body bag of the year. Ay, lakas yung round 2 ni Plasma, man. Pareha silang lumakas sa round 2. Siguro ano lang, hindi lang naging ganun, tangina, ang hirap explain, pero sige, pipilitin natin ma-explain sa inyo yun. Pareha sila nag-improve sa round 2. Mas malakas din tong round 2 ni Plasma compared dun sa round 1 niya. Mas malakas yung mga punches ni Plasma. Para sa akin, tumatama na kay Mott yun. Ang dami niyang, para sa akin ha, ang daming effective lines ni Plasma dito.
Ang dami niyang mabibigat na linya papunta kay Mott, and para sa akin sapul talaga si Mott doon. Ang ganda ng pagka, ang ganda ng execution niya, ang ganda ng mga transitions niya. Pero round 2 naman ni Mott is hindi naman siya nagpabaya eh. Hindi nagpabaya si Mott doon. Ayun din yung nag-elevate din ng one step yung performance ni Mott sa coming from round 2. Ang lakas ng round 1 niya, pero mas nalakasan niya pa pagdating sa round 2. Pero yun, hindi nagpahuli si Plasma. Pero kung pagbabasehan natin yung round 2 nila parehas, lamang pa rin talaga si Mott doon sa angles, sa punches, sa bigat ng linya. Siguro ito ah, siguro kung nagkapalit man ng pwesto yung rounds 1 and 2 ni Mott, pwedeng sabi natin yung round 2 ni Plasma katapat niya yung round 1 ni Mott. Possible na tumabla yun eh. No, ganon kalakas yung naging round 2 ni Plasma. Yung round 2 ni Plasma tsaka yung round 1 ni Mott, para sa akin tabla yun. So, kaso hindi nangyari eh. Hindi naman naging consistent si Mott eh, no? From round 1 to 2 eh. Kung naging consistent lang si Mott sa rounds 1 and 2, possible itatabla ko yung round 2. Pero anong nangyari kasi, umangat eh. Hindi, mas nalagpasan ni Mott yung performance niya dun sa round 2. So, para sa akin, bibigay ko yung round 2 kay Mott, no? Pero dikit lang kasi ang ganda nung second half din ni Plasma. Sobrang naging effective yung mga haymakers niya. Lumakas na talaga, tumama na talaga. So, kailangan kong bigyan ng credits 'yon, pero yung credits na 'yon is hindi enough para matali yung round 2 ni Mott, no? So, it's a 9-8 in favor of Mott. Sana naintindihan niyo explanation ko. Pinilit ko namang ipaintindi 'yon sa inyo. Ganon yung pagkakatimbang ko sa round 2 nila pareha. So, 8-7 kanina sa round mali 9-8 kanina. 9-8 ba? Oh, tama, 9-8 sa round 2, ay sa round 1. Pero dito sa round 3, bibigyan ko ng perfect 10 yung Mott dito kasi sobrang naging effective siya. Si Plasma naman bibigyan ko ng 9 points kasi nag-level up din siya. So 10 to 9 in favor of Mott sa rounds 1 and 2. So 19 to 17. Dikit lang. May round 3 pa, pero tignan natin. Rounds 1 and 2 Mott 'yon, pero 19 to 17 dikit lang 'yon. Tignan natin, may bawi pa naman sa round 3. Pinupo na mo yung mga pagkakamali sa nakaraang laban ko. Pasensya na, di ako perpekto, tao lang ako. Pero baka nakakalimutan mong yung kilalang tao lang din ang tumalo sa'yo. Nagpapakilalang hardcore rapper. So walang iba kundi si Looney, no, ang tumalo sa kanya sa finals. Pero sumisweet lover tong si Mamaw. Nagmayabang pa yan kay Acer na siya'y stick to one pangaraw. Kala mo may nobya? Eh kahit kaluluwa, walang interest sa yung dumalaw. Horror core ka, di ba? Anong Valentine's mo, mahal na araw? Pero pag mga bara niyan, di nang ibabaw. Sa crowd, nagiging bitter. Huwag mo gawing whack, mga receiver. Kung sa palakpak, madalas kang out of stock. Kasi nga, mahina yung deliver. At oo, mabigat nga. Pero minsan di naman akma sa kalaban pag nireplay. Kaya mga tugma mo'y di tugma. Parang ginawa mong 2 yung GMA. Kaya pala mala TV5 mahina. Literal ngang most underrated ka sa liga. Habang ako parang logo ng kapamilya. Kasi kita mo naman kada rounds pasok yung linya. Yan, isa pa yon. Isa pa tong linya na to na sobrang naging classic, no. Tumatak talaga to. Ang galing, ang ganda ng pagkaka-construct ni Mott doon. So, doon pa lang sa linya na 'yon, masasabi na natin na tinapos na ni Mott yung laban eh. Pero 'yun, nasa gitna pa lang ata tayo, or papunta pa lang ata tayo sa gitna ng round 3 ni Mott. Marami pa 'to. Ano, puro parang ba? 'Di ba puro parang ka rin naman, pero hanggang kumpara ka lang yung parang ko may nilalaman. At speaking of kumpara, kinumpara ka ni Looney sa pulutan lang. 'Di niya nagawang alak yung concept. Kasi kung iisipin nga naman, imposible ka talagang maikumpara sa long neck. Pero tong veterano kong opponent, may malaking kahihiyan. Repin ampon ka pa naman.
pero ikaw lang yung bukod tanging di maibilang sa uprising. Malaking insulto sa'yo yan. Pero ang tao talaga, para sa gusto, gagawa ng paraan. Kaya ayan, Pinanginoon niya na lang si Batas para kahit di daw siya uprising, may extra Diyos naman. Gago. Nabisko ko, estilo niyan. Gets niyo ba yung punto nun? No? Uprising, extra Diyos. So sa mga hindi nakagets noon or sa mga hindi nakagets or makagets noon, uprising, alam niyo naman yung logo noon, 'di ba? Yung kamao, no? So alam niyo na 'yon. Yung extra Diyos, ano ba yung logo ng extra Diyos? 'Di ba kamao din? So ayun yung ano noon. Ayun yung punto ni Mot doon, kaya ginawa niyang reference 'yon. Gagawa kaya ayan, Pinanginoon niya na lang si Batas para kahit di daw siya uprising, may extra Diyos naman. Nabisko ko, estilo niyan. Gagawa na nakakatakot na senaryo, mas kwentong barbero pa kiron. Ako, di na kailangang mag-imbento. Isipin mong ito'y eksena lang sa Home Alone, kaya di ako matatakot sa palabas mo. Kahit magpakasadako ka ngayon, wala akong panahon. Sige, lumabas ka sa dako! Lumabas ka sa dako, bandaron! Pero horror core ba, ganun? Pwes pag ako, nagpamalas, daig pa 13 na numero. Royal Rumble, iniwan ko 4, napatay higit pa yun sa 13. Kaya kung horrorcore, iyong lakas, laro sa salita ang aking class. Kung trip mo, araw ng patay, sa akin patay ka ngayong araw. Ito ng pagpanaw mutwakas, kaya... Tanga na, ito na yung anagram niya. Anagram ni Mot. Matapos mamaalam sa isa buhay itong ungas, anong pakiramdam? Malamang sad, no? Kasi binaliktad ko yung undas! Isa pa yun sa mga tumatak na linya ni Mot na hanggang ngayon. So ano pa rin, ginagamit pa rin na... basta, lakas ng linya na yan. Horrorcore, inilibing ko na total sa underground ka mas pabor habang manipulado ko ang salita, bawat letra ay control, kaya ikaw yung nilagay kong tao sa gitna ng ataoy. Wala, tangina, sobrang lakas nun, ang daming naging paangat yung performance ni Mot. Ang lakas nun, parang alam mo yon, 10 points na yung binigay ko kay Mot sa round 2, pero pagdating sa round 3, parang hindi sapat yung 10 points sa ginawa niya sa dami ng haymakers na binitawan niya. Ang lakas nun, tol. Ano pa ba? May explain pa ba ako doon? Pero kahit, alam mo yon, ang hirap mag-explain sa ganong kalakas na linya, sa ganong kalakas na performance. No? Kasi parang, no need to explain na eh. Kasi makikita, mapapanood mo, malinaw naman talaga. So, yun. Plasma muna tayo. Grabe. Yo! Ang dami nitong mga followers. Bilib na bilib dito sa bagong bida. Binabandaan pa ako sa net ng mga batang yaget. Pagdating naman sa event, hindi nagpapakita. Pero kahit murain ako ng ilang ulit, magsusulit pa rin ng mga barumbadong linya. Mas lalo ang ginaganahan sa masasakit na salita. Ako ay masokista. Sabi nila na siya daw ang next na Tipsy D. Ako'y nag-a-agree. Gawin natin yung viral. Dahil kagaya ni Tipsy, hindi ka rin makakaabot sa finals. Meron din nagsabi na siya daw ang next na sak, maestro. Pero huwag ka munang makampante, tarantado. Ikaw ang next na sak. Dahil pag hiniwa ko tiyan mo, magkakalat ka rin sa entablado. At yung realidad na binukumpira ka sa iba, nagpapatunay na di original yung estilo mo. Hinahangaan ka lang dahil naaalala nila kanilang mga tunay na idolo. At pag yung mga idol... Tangina, dikit-digit yung punto ni Plasma doon. Ang lakas nun, no? Ikaw yung sunod na Tipsy D. Magpatunayan natin yan kasi di ka rin makakabot ang finals. Ikaw yung next na sak kasi magkakalat ka, no? Tapos yung maraming kinukumpara sa'yo kasi patunay na hindi yan yung estilo mo, no? So, ang lakas na, ang dami niyang punto doon. So, ang galing ni Plasma dito. Tol mo, naging aktibo ulit. Huwag ka nang umasang magkaroon ng prize fight. Kahit lapitin ng Mot sa ilaw, mawawala ka nalang bigla sa limelight. Naglabas ka pa ng shirt na motivated. Gumawa ka muna ng mga kanta, gago. Isa na nga lang yung awit mo na solo, tapos parang nirecord pa sa banyo. Yung kanta na kasama mo, Cavite MCs, ikaw lang yung may mahinang atake. Umasa ka lang sa mga gasgas na wordplay imbis na hatid yung mensahe. Dinaig ka ng mga kagrupo mo, yung estilo nila, balanse. Pinilit mong mag-technical pero di napansin, parang basketball sa kalye.
Lakas sobrang betting pagdating sa musika. Sa battle ka lang, epektibo. Ikaw yung tipong MC na gumagawa lang na kanta para meron kang intro. Alam na nila kahinaan mo. Hindi ko na kailangan pang mamersonal. Hahatiin na lang kita sa tatlo para hindi ka na one-dimensional. At kung usapang Cavite lang, kulang ka pa sa abilidad. MR Industria, Ijack, Budavid, sila ka may tunay na credibilidad. Kaya kung tingin mo ikaw ang future ng liga, yan ay kasinungalingan, bro. Katumbas mo ang araw sa Desyembre. Saglit lang yung pagsikat mo. Sinong manok nyo? Tangina, wala na ang pakina yung taon. Sasali ako nang sasali hanggang ako na ang maging kampiyon. Woo! Plasma versus Mood. Round 3 ni Plasma. Yun yung strongest round niya para sa akin. Ang lakas nun. Putik. Sobrang hirap ng kalagayan ng round 3 nila parehas kasi para sa akin humabol eh. Humabol yung Plasma sa performance ni Mot sa round 3. Pero yung round 3 naman ni Mot is superb yun. No? Andun niya siniksik talaga yung mga power punches niya, yung mga haymakers niya. Pero kung sakaling nilagay ni Mot yung ganito sa round, elbow, yung round 3 niya nilagay niya dun sa round 1. Possible yung round 3 ibibigay ko yun kay Plasma kung nagkapalit yung round 1 at saka round 3 ni Mot, no? Malakas yung pinakamalakas ni Plasma yon na round para dito sa battle na to. Pero nagkatapat yung tumapat dun sa malakas na Plasma yung malakas din na Mot eh. So even yun yung strongest round ni Plasma, hindi ko kayang ibigay yon kay Plasma kasi kita nyo naman yung ginawa ni Mot sa round 3. Binadibag niya, no? Kumbaga, binadibag niya pero bumawi lang naman talaga si Plasma doon. Pero in the end of the day, yung pinakita ni Plasma sa round 3 is hindi pa rin enough, no? Sa ginawa ni Mot. So gusto ko yung round 3 ni Plasma, yun yung strongest round niya, pero yung round 3 ni Mot is superb, no? So ayun. 9 10 10 29 points 'yon para kay Mot. Kay Plasma naman 899, ang lakas nun, ang lakas kay Plasma nun, no? All 3 rounds Mot yon pero sobrang dikit, 18, 26 yon, 29 to 26, sobrang dikit ng battle, pero lumamang si Mot doon in terms of heavy punches, heavy lines, effectivity, bars, jokes, yon. Mot, all 3 rounds, pero tangen na, sobrang dikit nun. It's a boy tournament battle, magingay, 10 beses para sa kanila pareho. Boto ng Horado, 6-1 advancing sa tournament, pag-ingay para kay Mot. 6-1 tol, 6-1. So ang lakas lang nun kasi alam naman natin na si Plasma is finalist ng Isaboy 2016 pero tinalo siya agad ng Super Rookie. So ang laki talaga ng expectation kay Mot sa bracket na to or sa ano na to, sa tournament na to. Kasi tinalo niya yung ano eh. Tinalo niya yung finalist ng Isaboy 2016. Siguro mas namamang na lang si Mot sa dami ng sunod-sunod na tama. At saka yung ibang critical na wordplay na ginawa niya. Pagbabalik ito ng mga salita yun. Props kay Plasma, sunod-sunod. Round 3 niya, solid pero Mot. Para sa akin siguro 2 rounds yung nakuha ni Mot. Okay. Saan all 3 rounds, Mot? Yo, base sa mga narinig ko, sobrang lakas si Badang. De joke lang. Plasma versus Mot, round 1, round 2, round 3, nagbanggaan lang halos yung mga linya nila. Bali, pumasin na lang ako sa dami ng suntok talaga, pero kung mapapansin nyo yung battle, hindi siya, ano eh. Hindi siya malayo. Yun na, lamang na lang yung mas marami yung suntok talaga, so yung boto ko, binigay ko kay Mot. Pero props kay Plasma lang. Binoto ko si Mot, para silang sumusuntok, no? Pero yung suntok ni Mot kasi mas bumabaon eh. Tsaka mas tumatama sa parang vital na parte ni Plasma. So ang binoto ko si Mot, sana mapanatili niya yung ganung style, ganung level, kataas na performance. Yes. Sa mga next kasi yung expectation isa rin parang score tama. Sa mga next na battle kaya Mot,
tama, tama. Looney, binoto ko si Mot. Round 1, round 2, binigay ko kay Mot. Sobrang linaw. Sobrang dami niyang pinakawalang punchlines. Sobrang creative niya sa pagdating sa wordplay. Yes, sobrang creative, na, yes. Nailalagay niyo yun ng hindi boring. Kasi minsan boring pag wordplay, lagi yung punchline. Pero nahanapan niya ng paraan. Although yung round 3, binigay ko kay Plasma yun dahil sobrang lakas ng round 3 niya. Kahit na meron linya si Mot na sobrang lupit din sa round 3, nakita ko naman kung paano inakit ni Plasma yung aggression niya para matapatan niya yung linya ni Mot tulad nung ABS-CBN tsaka yung mga ataol, yung tao sa gitna. Yes. So, binoto ko 2 rounds. Siyempre, isa sa mga pangarap natin na makakollab natin si Boss Lutz in the future. No? Sana mapansin tayo. Rounds to 1 Mot. Yo, Fruz, the greenhouse. Binoto ko si Mot. Kada round, mas marami siyang punchlines na pinakawalan na tumatatak. Kaya, in all three rounds. Pero props kay Plasma, lupit ko rin yung pinakita. And, Baraki, the pricing batch 1. Panigyan yung mga releases na pricing this year. Para sa akin, all three rounds. Siksik naman yung rounds ni Plasma. Marami siyang mga slept on lines. Pero naging mas effective yung haymakers ni Mot. Mm-hmm. Mas well-rounded yung material niya. Yes. Saka mas pati yung performance kaya Mot. Yes. Hey po, uprising. Binoto ko si Plas. Round, actually, dikit. Para sa akin, content-wise, mas aggressive si Plas ngayon. Pero, siyempre si Mot, lakas din. Pero round 2, binigay ko kay Plas. Round 3, strongest ni Mot. Round 1, yun yung dikit talaga. Pero, I give the edge to Plas on that one. Mm. So, yun, Plas. So, ayun, si Apoc yung pinaka nag-iisang bumoto kay Plasma, syempre own preference niya 'yon. Pero most of the judges naman is yung punto niya is yung punto nila is yung naging sinabi ko or naging punto ko rin. Ang dami ring bumoto kay Plasma na all ay kay Mot na all 3 rounds about dun nga sa mga lines na naging effective tsaka yung sinasabi ng mga judges natin na paramihan na lang talaga ng effectivity or ng lines yung pagiging aggressive yung haymakers, yung bumabaon, no? So, ayun, ang galing lang. Tapos yung sinabi ni Flick dyan na yung expectation kay Mot is ganyan na nga. Yun nga yung sinabi ko sa inyo na kasi nga tinalo ni Mot ang isang finalist ng Isa Buhay. So, ang laki na talaga ng expectation kay Mot dito sa tournament na to. So, yun, alam naman natin na si Mot yung nag-champion dito. Hindi naman niya tayo binigo, di ba? Pero looking forward na tayo sa Mot versus Spade or sa second round ng tournament. Pero bracket B to, siyempre, punta tayo sa bracket A bukas na siguro yun. So, yun. Batas vs. Urgenio, yun yung bracket A review natin sa second round ng tournament na to. So, yun. Kita-kits tayo doon, mga kumag. Kita-kits tayo doon, mga kumag. Peace out.